Guys, ito yung ating loob ng Toyota Vios na ating for sale. Ayan, yung kanyang dashboard, buo. Ayan, walang bitak. Yung center board niya, napakaganda. Gumagana yung kanyang aircon, napakalakas. Lahat ng funnel gauge niya dyan, gumagana yan. Walang hindi gumagana dyan. Aircon niya, gumagana. Yung kanyang radyo, gumagana. Yung mga sun visor niya, nandyan, intact pa. Yung ang dalawa. Yung side mirror sa harap, nandyan din. Yung kanyang mga window, gumagana yung kanyang mga mechanism. Power window to, yung apat. Ayan siya, Yung kanyang mga upaon, all stock mula dito sa harapan ko hanggang dun sa likod. Yung kanyang ceiling, buong buo. Walang bitak, walang sira. So, ayan siya, guys. Pati yung kanyang, napaka-quality. Toyota Vios, 95k, negotiable siya, may bawas pa for dropping siya. Mga bossing ko, pinagawa ko na yung mga dapat ipagawa sa kanya. So gas and go na lang sa presyong 95k. Ayan, tama kayo nang narinig mga bossing ko, 95k. Magdala pa kayo ng mekaniko nyo, test to sawa kayo, basta sagot nyo yung kanyang gasolina. Pero napakatipid nito, guys. Ayan siya. Yan, kung gusto mo magka-Vios, budget meal yung pera mo, dito ka na sa Vios. Napakatipid, napakagandang gamitin pang daily, para ka lang nakagarong. Promise yan, kasi ginagamit ko to sa gasolina. Sulit talaga, napakatipid niya. Pati sa aircon, napakalamig, di ka mabuboring dahil gumagana yung kanyang radyo. Ayan, presyong 95k, may bawas pa. May Toyota Vios ka na good engine, pinagawa na yung mga dapat ipagawa. So yun, thank you.